Hey, what is up guys? Ako pala si Mike Zub. Today, unbox natin ang binili kong Seagate Backup Slim Plus from Lazada. Nabili ko siya sa Lazada for only 2,300 something. Nabot siya ng mga 2,418 kasama pati shipping. So, sa Lazada 11/11 sale ko siya nabili. Ngayon ko lang na-receive. So guys, pakita ko sa inyo ang nabili ko. So napakamura niya, naka-sale siya, 2,300 plus. So sa mall, nasa average siya, nasa almost 3K or 2,900 mga ganun sa mall. Then mura ko siya nabili sa actually yung seller nito sa PC Works. So shout out, thank you PC Works. Solid, may kasama pang resibo. So nabuksan ko na siya. So ito yung may kasama siyang papel. Pakita ko muna yung box. Ayan. Focus. Ayan siya. Oh, may kasama siyang case. So, thank you pala, may kasama case. Kaso, maliit. Parang hindi ata kakasya. So, anyway guys, let's check it. Let's unbox it. Anyway guys, itong keyboard ko pala is K70. Corsair RGB. So yan guys, unbox natin siya. So wala na laman. Focus nga, focus. Kaya may mga papel. May warranty yata to. So yun. Ito yung isang packaging niya. Very nice. So yan siya. Unboxan natin. So yan siya guys, kulay silver. Bagong bago. Ang tawag. Brand new. So ito yung kasamang cable niya. I-focus ko lang. So yun o, kasamang cable. Then yung mismo external hard drive. So napakaliit na lang guys. Compare natin sa iPhone 6 Plus. So alas kasi laki na ng screen niya. So napakanipis. So ganyan natin yung cover. Solid siya guys. Nakasale siya, so hindi ko na inantay yung chance na baka bumalik, tumaas pa yung presyo niya. Focus. So ayan, ito yung port niya. Wala na yun lang. So thank you guys for watching. I'll see you in the next video. So don't forget to subscribe and watch more videos. Watch my other videos. Maraming salamat po.